Hello everyone! Good morning! Sa araw po na ito ay magluluto po tayo ng beef recipe po. Bali, Visayan style po ang gagawin natin. Ito ay tinatawag naming nilagpat or sa Tagalog siguro tinatawag ko nilang beef stick. For feeding again po, sponsored by one of our general subscriber po from Ma'am Juliet Tejada. This is for the loving memory of her husband and daughter po, Ferdinand Tejada and Janina Rain Tejada. Actually, nung nabubuhay pa sila, they already plan to sponsor one of our feeding po, pero incident happened po. So, today we will be doing for their loving memory po. At ngayon ay mag-start po tayo mag-prepare sa ating mga sangkap. Dalian ako dagan. Agad kayo eh. Mapanit naman siya. Oh. Ngayon po ay mag-slice tayo sa ating karne. Bali, ang ating karne po is 24 kg po na purong laman po ng baka. Ayan, ganito po yung pagkahiwa niya. Malapad. Ayan, ganito po siya, oh. Magpakulo tayo ng tubig para magsaing ng kanin. Sumpay, Ngayon po ay imamarinate natin ang karne para may lasa na siya. Maglagay ako ng fresh na bawang, luya, black pepper powder, vinegar, soy sauce, sa mga nagtatanong po kung bakit po ako palagi naglalagay ng luya is dahil ang luya po is mabisa siyang pantanggal lang sa. Tapos kami mga Bisaya is once karne yung niluluto namin, mahilig talaga kami maglagay ng luya po. Dagdagan po natin ng tuyo. Ako sa daw ito. Okay.
Magpainit tayo ng mantika. Ngayon po ay magsimula na tayo magluto. Bali, 2 salang po ang gagawin natin kasi hindi siya magkasya sa isang kawali po. Mag-isa tayo ng bawang. Maglagay din tayo ng luya. Isabay natin sa paggisa. Sibuyas. Ilagay natin ang ating karne. Pag malambot na po yung karne, maglagay tayo ng 3 broth cube. Ayan, tapos asin. Tapos maglagay tayo ng tubig at ating pakuluin. Sige na? Oo, ote. Tubig. Sige pati. Sige pa. Oops. Ayan. Ang paglagay po ng tubig is optional po. Sa case kasi na ito is kailangan natin ng sabaw kasi since it is speeding po, marami po ang kailangan nating sabaw para susi ba. Pag kumulo na po ang sabaw, maglagay tayo sa ating gulay na patatas at saka carrots. Ilagay na natin ang patatas, carrots. Tapos hayaan lang natin maluto ang gulay. Tapos maglagay tayo ng cornstarch mamaya pampalapot sa sabaw. Maglagay tayo ng tomato sauce, tomato paste, maglagay tayo ng atsal, maglagay po tayo ng cornstarch pampalapot sa sabaw. Grabe, kalami na ba eh. Ano po kaya? Muan nito. Sabaw. Anay bulan. Kakain po tayo bago kami aalis. Bali, ang nagawa po pala namin ngayon is good for 165 lang po kasi kinulang kami sa rice. Subukan niyo po ang version na ito. Hindi kayo magsisi. Ilagay ko po sa description box yung mga sangkap na ginamit namin. Mamimigay kami ngayon sa mga homeless po doon sa city po, mga driver seat card. Kung sino po yung madaanan natin, bigyan po natin. Thank you so much, Ma'am Juliet Tejada, for making this feeding possible po. Stay healthy po. Yeah, bless you. And stay strong.
Salamat ya mama. Thank you. Ay, senyora. Maspil kay ko ani. Doon mo ito ihalin.
Okay,